Welcome back to another video! So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng sisig tofu na walang mayonnaise. So, let's start! Kailangan po natin ng bawang, asin, kalamansi, madaming sibuyas, oyster sauce, kahit anong brand, paminta, at saka ang ating tofu. So, tara, magluto na tayo. Magigis na po tayo ng sibuyas. Unahin po natin yung sibuyas kasi baka po masunog yung bawang natin. Hintayin lang natin siya na medyo maging transparent. Tapos, idadagdag na natin yung bawang. 2,000 years later. So, ayan, isinama ko na po yung bawang kasi medyo transparent na po yung sibuyas natin. A few inches later. So, ayan guys, as you can see, medyo golden na yung bawang natin. Mag-add na tayo ng ating oyster sauce. Yan. Kahit anong oyster sauce. Haluin nyo lang siya ng haluin para hindi siya manikit dun sa kaldero. Tapos, medyo hinaan nyo yung apoy nyo. Kung malakas man yung apoy nyo. Ayan, lagyan na natin ng konting tubig. Tapos, pag medyo kumukulo na siya, dagdagan na natin ng paminta. Depende sa anghang at sa pagkagusto nyong lasa. Kung napadami naman yung lagay nyo ng tubig at nawalan na ng lasa, or gusto nyo mas maalat kasi sisipsipin naman ng tofu yan, pwede nyo mas dagdagan, pwede nyo pang dagdagan ng asin, pero para sa akin, okay na to. Pag medyo malapot na siya, pwede na natin siya lagyan ng kalamansi. Yan. Depende, yung kalamansi para lang mabalanse nyo yung asim tsaka alat. Ay guys, lagi niyong titikman yung ginawa nyo kung okay na sa inyo yun, okay na yung alat, okay na yung asin, okay na yung anghang. Titikman nyo kasi nakadepende naman sa panlasa nyo yun, yung niluluto. So, ayun guys, pag ganyan na yung itsura niya, yan, ganyan na. Set aside na natin siya, tapos iprito na natin yung tofu. Eventually. So, ayan guys, ganito ko kinakat yung tofu. Hinihiwa ko muna siya sa gitna. Ayan. Tapos, tsaka ko siya hihiwain sa ganito niya. Ayan. Tapos, isa pa ulit. Ayan. Ayan. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na siya. Tapos, tsaka ko siya hihiwain sa dalawa. Tapos, ayun guys, kayo depende sa kapal na gusto nyo, pero ako, ganun ko hinihiwa yung tofu ko, or yung tofu. So, ayun guys, piniprito ko na yung tofu, tapos ipiprito ko na din yung the rest ng tofu. So, ayun guys, pag ganyan na yung kulay niya, hanguin na natin siya. Okay na siya. Meanwhile. Guys, sinuhaluin lang natin yung sauce dun sa tofu para manuot yung lasa dun sa tofu para kumapit. So yun guys, naglagay lang ako ng siling berde. Kung gusto nyo na mas maanghang, pwede din kayo maglagay ng siling na buyo, pero siling verde lang kasi yung available sa amin ngayon. So, yun lang yung nilagay ko. Depende sa anghang, kung gaano kaanghang nyo gusto. Pwede nyo dagdagan kung gaano kadaming sili gusto nyo. So, ayun guys. Ayan na yung finished product natin. Kumain na tayo! Let's go! So, ayun guys. Sabayan nyo ako kumain! So, meron ako dito no, niluto kong sisig tofu. Meron tayong choco mousse, the milk tea. Tapos meron ako dito maha blanca para sa dessert. At syempre, ating kanin. Tara, kumain
2 hours later. So, yun guys, kakain na ako ng aking dinner. Ayan. Siyempre, tikman natin yung niluto natin kanina. Ang sarap guys, tamang-tama lang yung lasa niya. So, tikman naman natin yung maha blanco, guys. Ayan. Ang sarap. Ang creamy. Bago na bago sa kinakain ko. Ah, ganun ya. Sige na. Hindi ba? Nakakap eh. Last bite sa ating kanin. Ayan. Gusto na po ang aking pagkain. Maghimagas naman tayo. Actually, titikman ko na kanina. Pero, yun guys. Ating maha. Fruit talaga. Ang sarap talaga nito. The best. So that's it for today's video. See you again next time.